One day, I just said, enough is enough. Pagod na akong maging mahirap. Pagod na din si mama at si papa. So nag-decide akong huminto sa pag-aaral on my second year ng college. Pumasok ako sa call center for 3 years. Tumulong ako kay mama sa pagpapaaral ng 2 ko pang kapatid at nagtabi ng pangnegosyo. Sabi ko sa sarili ko, kapag naabot ko na yung pangkapital sa ipon ko, magkukwit ako at itatayo ko ang negosyong bigasan dito sa probinsya namin. Tiniis kong hindi bumigay sa lahat ng gusto kong bilhin. Pagkalipas ng 3 years, naabot ko yung kapital. Nag-quit ako sa call center at nag-concentrate sa bigasan. Naging successful ako. Nagsusupply kasi kami ng bigas sa mga grocery stores at sa restaurant sa bayan. Sabi ko, aabutin ko ulit yung kapital. Magtatayo ako ng pangalawang negosyo. After 3 years, naabot ko ulit yung kapital. Nagtayo kami ng pharmacy kasi kumukuha ako ng nursing at gusto ko related sa medicine ang next kong negosyo. Ang sekreto ko talaga, lakas ng loob. Ngayon, balik ako sa school. Tinatapos ko yung kurso habang may 3 business ako on the side. Para hindi na mahirapan sa akin sila mama at papa. Di madali. Nakakatakot. Nakakapagod. Pero kapag may ginusto ka, focus lang, tasamahan mo ng sipag. Maaabot mo din yan. So do not be afraid to take the risk. In the end, it will all be worth it. Sa mga kabisyo natin, this is a good example as to why sometimes it's good to take the risk, no matter how scary it may seem. Basta alam mo sa sarili mong you'll commit 100% to that risk na you are about to take. Ito yung sinasabi ni Kevin na focus. Na kapag sinugal mo lahat, kapag nag-all-in ka sa isang bagay, just make sure na hindi ka madidistract ng mga detour, ng mga unforeseen things ahead of you, hindi ka madiderail, your eyes will always be kept on the goal. Kailangan ganun ka ka-focus. In Kevin's case, alam niya na hindi niya maaabot yung dulo. Kasi nahihirapan na yung mga magulang niya. Meron pa siyang 2 kapatid. At dahil ayaw niya namang maudlot yung pangarap niya na makapasok ng medisina, he needs to do something that may or may not help him get there. And that is to quit. I'm not saying that whatever you are doing right now, just quit it. And then take the risk. Kasi my love, I'm sure before pa dumating si Kevin sa puntong yun, napag-isipan niya lahat ng to. Tignan mo, sabi niya, in 3 years, gagawin ko to in 3 years. Pag naabot ko to, move on ako to my next target. He was planning everything in his head and trying to make everything that's happening work in his advantage para maabot niya yung goal. Pumasok siya sa isang trabaho knowing na ito yung magbibigay sa kanya ng initial ng kapital for his start, for his new beginning. Of course, along the way, maraming temptation dyan eh. Andyan yung sasahod ka ng malaki, now you can afford a new gadget, you can afford new shoes, you can afford to buy your own new ride, o diba? Pwede kang mag-travel or in between magkakaroon ng promotion, pero hindi yun yung goal niya eh. Ang goal niya ay maabot yung kapital na iniipon niya and then magkaroon ng sariling negosyo. And from that, magkaroon pa ng isa pang negosyong katas ng negosyong yon. That was the plan. Kasi all along,
Ang gusto niya lang gawing stable yung pamilya niya enough so he can finish studying. He can now concentrate on himself without feeling guilty na dahil pinipursue niya yung pangarap niya, napapahirapan niya yung parents niya. That is somewhat admirable sa isang anak na ganun siya ka-considerate. O diba, my love, ganun din siguro talaga in life. If you want something to happen sa buhay mo, kailangan laser focus ka talaga. Kailangan hindi ka madaling maderil ng mga naiisip mo, ng mga nakikita mo. Dapat kung ano yung main goal mo in life, concentrate ka on that. Saka mo na isipin yung magpakasarap sa buhay kapag stable ka na. O diba? Saka ka na mag-post ng kung ano-anong nabili mo in life na alam mo namang lilipasan lang din ang panahon, like gadgets, like yung alam mong luho lang. Kung alam mo din namang lilipasan lang yan ng panahon, might as well invest your money sa katagalan. Magbibigay din sa'yo ng income. Dapat ganito yung tinuturo sa mga bata. 'Di ba? How to handle money at an early age wisely. O 'di ba? I mean, siguro before nagkaroon na tayo ng mga introng ganyan, pero it's more on computing the money that you have Not really how to handle it better, how to handle it wisely. O 'di ba? How to be smart when it comes to money. Para pagdating mo sana sa age na nagtatrabaho ka na, hindi kayong parang sabik na bumili ng kung anik-anik na nakikita mo sa mall just because hindi mo naranasang bumili ng mga ganyang klaseng bagay. Kung pwede namang i-invest mo siya sa isang bagay na in the future, di ba, will give you more than just the things you need, but will give you stability in life. Well, good for you, Kevin, at ganyan ka mag-isip. Ayan, kung gusto mong gumawa ng libro, magsulat ka na din. I-share mo sa mga tao yung laser focus na meron ka, your techniques on controlling and having that self-discipline na hindi gastusin yung pera mo sa mga bagay na alam mo sa sarili mong gusto mo, hindi mo yata sinabi sa sarili mong reward ko to, deserve ko to. Yan. Wala kang deserve ko to moment kasi you were so focused dun sa gusto mong marating in life and you actually got there. Diba? I don't know what you have or what will happen for you in the future or what you have ahead of you, but I know it will be great. Kung ngayon pa lang, as early as now, ganyan na yung mentality mo, ganyan na yung value mo ng money, ganyan na yung prinsipyo mo sa buhay at disposition mo sa mga bagay-bagay in life, then I'm not even worried sa future mo, and I think your parents will be so proud of you for being the son that you are, for being the person that you are. Kaya sa mga kabisyo natin na nahihirapan din in life, I'm not saying na, again, quit whatever it is you are doing right now kasi it's not enough. All I'm saying is, try to think of ways to make your life better. Then if it requires you taking risks, do not be afraid to do so. Because sometimes talaga, dahil nga yan ay sugal, sometimes or more often than not actually, para sa mga taong buong loob na may kasamang sipag, pagsisikap at laser focus, my love, the outcome will always be worth it. Claro? Claro.